Maabig ya agod si kayo ni Nathan so unaan niya is no media Michigan. Betul. 33 degrees Fahrenheit, 0 degrees Celsius. Wow, ang betul. Pero ni Nathan agni pimakot so snow kasi ang putang ni Dalin. Nang karoman nung umpisa ya oran niya kata ang betul-betul kahit Nathan is nola. Pero no kin January, kwantura, February, December, ag muna nang ya, ang puti yan, amin, ang puti. Betul. Sempat aklad Pilipinas pala ni. Ay aso sa akin mga problema ni ay sukot se ko ah. Anti siya unalisak. Isweet ko ni ay kutsi katalinisan ko ni. Ay, akalak. Lubak na.